Tapos na. Kahit tig na to, kaya ka na nito. Stop mo. Ano ka na nito? Dun, meron pa. Ito. Hindi, Kahit tig na eh. Level 7 na. teleport ka ba dyan? Tuy, wag! Huwag ka nga pa! Wala na, babalik ka. Bakit ba? Di yan yun! Teleport ka pa, takbo! Wala na. Nagiging criminal na kasi paano lalago yung pera mo niyan? Lumalago pero kung hindi ako ganun tinakabeso. Malago pera mo 200. Hindi! Meron kasi bounty! Marami rin, 1,000 meron. Ito, di ba ito yung kahit may Wala na. bakit? Wala na. Oh, Saan ba, Jared? Hindi, wag yan. Punta ka dun. Wala na. Wait lang to. Hindi mo man ako pa. kumain. Kuha ko na yan. Meron pa. Wala na. Meron pa. Wait lang, subukan ko lang. Tingnan ko lang. Okay lang. Nakuha ko, hindi. Ma-upload mo sa Facebook. Wala na. Sinasabi na nga Sa sa'yo. YouTube. Ito dun. Up, Ba? Ito, may Ay, pera. no, may rat, oh. Wala na. May rat, may daga. Punta ka dito. Wala na nga eh. Ang naka-right Uy, side wag na kang eh. apak dyan. Kaya nang tapatan yung ano niya. Wag kang apak dun. Buga niya. Mamatay ka. Okay, dyan May apak. stand pa. May buga Sorry. pa Dito ako. ka lang. Wala Yan, na. sabi yan. Apak dyan, matititahan ka na. Oh. Wala na. Kaya na siya. Almost done. Hindi pa niya 12 ka. Tinapos niya level 8. Wala na talaga. Nakaipon na eh. Ano pa pangalan mo dyan, Toy? Kulang alam. Uy! Ano eh. Pindutin mo yun, oh. Hindi. Ito, yung burger. Joke lang. Ini-pencil yan. Dito pa ako dito pa rin. Wala po 1,000. Wala na eh. Lupo, parang limayan kayo. Wala pa pang Dito. Dito po yun. Wala. Uuwi na ako eh. Pinball! Pindutin mo yun. Oh, wala na. Yun yung pencil. Tapos na ako dyan eh. Tapos punta ka dito sa Mali. Kailangan maglalaro yun. Hmm. Nice! Kailangan maglalaro. May yellow daw. Wala. Yun. Tapos ko na yan, chocolate. Yan. Oh, may earth. Ito, heaven. Tapos ko na yan. Yung kulay blue lang hindi. Yan. Nandito. Mahirap dyan. May third skill pa ako. Regen, Luna. Tapos night skill. Wala na. Nakakunin ko lang ang kulay blue. Wala na naman thrill. Madali lang yan eh. Bahala na kayo dyan. Okay. Andiyan si Superman na. Ano eh, domo. Dito ako. Wala. Dito ako. Makita na. Meron pa akong lang dito eh. Wala na. Saan pa? Wala na. Meron pa yan eh. Doon. Pero sa kuya ko. Tulog mo 5, pero sa kuya. Oh, wala Ano na. sabi? Lalabanan na lang siya oh. Pulis yan? Pulis yun? Punta ka dun, oh, meron pa. Tatalong ka dyan to eh. Toy, Kuha. Wala na eh. Wala na eh. Wala na eh. Kuha ko na to eh. Wala na. Tangi. Wala na ako Oh. kasi. Ay, meron pa pala. Wala Yun. eh. Ay, katama yan. Ano Logo yan. Alam niya talo na. Paano mo talo nga? Talo na. Talo. Paano mo sabing talo eh kahit namang ngayon Saan? sinatalo ka? Yun o. Ali. Ito kasi. Yan mas gusto ko yung laban ko. Yan, tawag ka na. pakaya na wala pa yung sa Ano? Sabi na lang. Labutin Oy, mo. lang, Jen. Ay, puta naging all bigla. Talo ka dito. Ayos ah. O sige, all na. Di, Okay, kaya ka lang. Ito, meron yata dito. Yan, maliit ba siya? Di yan, All lang bawal yan. kina-all para bukas Maliit pa na kasi pwede pagkabangan ko yun. lang. Sabi, wait lang. Hindi. Di naman talaga talo to eh.
Gusto ko na. Wag! Ay, no, badge yun, no, badge. Badge yun yan. Harapan mo din. Ito din. Harapan mo din. Di. Teleport to spawn. Di kasi makasisi ko. Domo yung puta, masok din. Ako, sanggi na. Sisi ko lang item niya. Talong-talong ka. Bili mo na ito. Tama, Oo. ani ka niya, di ba? Tanga, ito yung delete